Ang pagtatanghal na ito ay inihatid sa iyo ng Latino Policy Forum na nagtatrabaho upang mapabuti ang edukasyon, tagapagtaguyod para sa abot kayang pabahay, itaguyod ang makatarungang mga patakaran sa imigrasyon at palakasin ang pamumuno ng komunidad. Ako si Fanny Lopez Benitez. Ngayon ay magbabahagi ako ng impormasyon tungkol sa proteksyon sa mga pabahay at mapagkukunan na magagamit para sa mga imigranteng nangungupahan sa Illinois. Ayon sa batas ng Illinois, lahat ay may mga pangunahing karapatan sa pabahay. Gusto kong ibahagi ang lima sa mga ito. Una, ang bawat isa ay may karapatang manirahan sa isang ligtas at maayos na bahay. Ang bawat isa ay may karapatang humingi ng pangpaayos sa kanilang unit na inuupahan. Ang bawat isa ay may karapatang makipag-ugnayan sa mga ahensya ng gobyerno, piniling opisyal, at sa media. Ang bawat isa ay may karapatang sumali sa isang samahan o unyon. At ang ikahuli, ang bawat isa ay may karapatang magsalita sa korte tungkol sa estado ng kanilang unit ng pag-upa. Maraming mga imigranteng nangungupahan ay nagsasabing wala silang mga karapatan sa mga paupahang pabahay. Gayunpaman, mayroon silang mga kanya-kanyang proteksyon na magagamit. Una, dapat malaman ng mga imigranteng nangungupahan na labag sa batas para sa mga nagpapaupa nang may lupa na hingin sila ng karagdagang bayad o dokumentasyon dahil hindi sila nagmula sa ating bansa. Kung ang nagpapaupa ng may lupa ay nagtanong tungkol sa katayuan nila sa imigrasyon, dapat nilang tanungin ang lahat ng mga aplikante, anuman ang kanilang katayuan sa imigrasyon o pambansang pinagmulan. Ang estado sa imigrasyon ay hindi pwedeng gamitin bilang proteksyon sa ilalim ng patas na mga batas sa paupahang pabahay. Gayunpaman, ang iyong nasyonalidad ay protektado. Ang ilang mga imigranteng nangungupahan ay maaaring makaranas ng diskriminasyon batay sa kanilang estado sa imigrasyon ng kanilang pambansang pinagmulan at maaari silang makatanggap ng proteksyon sa patas na mga batas sa paupahang pabahay. Kung ang isang nangungupahan ay magdadala ng isang interpreter, ang mga nagpapaupa ng may lupa ay dapat sumang-ayon na makipagtulungan sa interpreter. At sa huli, dapat iyakin ang nagpapaupa ng may lupa na naiintindihan ng kanilang mga nangungupahan ang kontrata ng inuupahan. Kailangan dapat nilang maibigay ang kontrata ng inuupahan sa mga alternatibong format. Halimbawa, maaari silang magbigay ng isang sulatina sa Espanyol upang matiyak na maunawaan ng mga nangungupahan na nagsasalita ng Espanyol ang mga tuntunin ng kontrata ng inuupahan. Dapat ang mga nangungupahan na imigrante ay alam na ang mga lockout ay palaging ilegal. Ano man ang katayuan sa imigrasyon. Kung ikaw ay isang biktima ng ilegal na lockout, mangyaring tawagan ng isang abogado o mapagkakatiwala ang samahan ng pabahay. Magbibigay kami ng isang listahan sa pagkatapos ng presentasyon na ito. Inirerekomenda na mayroon kang isang ID na ipinapakita ang iyong address Upang mas mapadali para sa iyo na patunayan na ikaw ay nakatira sa lokasyon kung saan mo naranasan ang illegal na lockout. May mga oras din kung saan ang isang imigranteng nangungupahan ay kailangang tumawag o makipag-ugnayan sa pulisya. Nauunawaan namin na maraming mga imigrante, lalo na ang mga hindi dokumentado ay natatakot na tawagan ang pulisya dahil sa kawalan ng tiwala o inaasahang negatibong karanasan. Kung ang isang imigranteng walang mga dokumentado at nais na tumawag sa pulisya, inirerekomenda ng mga abogado ang sumusunod: Mangyaring maging kalmado. Huwag tumakas, makipagtalo, lumaban o hadlangan ang kapulisan kahit na sa tingin mo na nilalabag ang iyong mga karapatan. Ilagay ang iyong mga kamay kung saan madaling nakikita ng pulisya. Hindi mo kailangang pahintulutan na ikaw ay kapkapan at ang iyong mga personal na gamit. Hindi mo kailangang sagutin ang mga katanungan tungkol sa kung saan ka ipinanganak kahit na ikaw ay isang mamamayan ng US o kung paano nakapasok sa bansa. Ano man ang iyong sinabi sa kapulisan ay maaaring magamit ito laban sa iyo sa korte ng imigrasyon. Mangyaring huwag magsinungaling o gumawa ng anumang maling dokumento. Huwag pumirma ng anumang bagay nang hindi mo na nakikipag-usap sa isang abogado. Mahalaga rin para sa mga imigranteng nangungupahan na malaman ang mga batas ukol sa pagpapalayas at maaaring mayroong serbisyo ng interpreter. Halimbawa, sa korte ng ibiksyon sa Chicago's Daily Center, ang mga tao ay maaaring humiling ng isang interpreter kapag gagawa sila ng ulat sa clerk. Kung wala kang interpreter, hindi ka pinipilit na magpatuloy sa iyong kaso. Maaari kang humiling ng karagdagang panahon hanggang sa magkaroon ka na ng interpreter. Alam din naman natin na maraming mga imigrante ang nawala ng trabaho o pagkakakitaan dahil sa pandemyang COVID-19. Maraming mga imigranteng nangungupahan ang hindi nakatanggap ng mga pera o iba pang suporta ng gobyerno at nahihirapang bayaran ang kanilang mga bayad sa renta. Maraming mga imigrante ang natatakot na mag-apply para sa mga programang tumutulong. Mga nangungupahan dahil hindi sila sigurado kung ang pagtanggap ng suporta sa paupa ay maguudyok sa patakaran sa pagsingil ng publiko kapag sila ay magsusumite para sa green card. Mangyaring alamin na hangganan ng tulong na natanggap ay para sa isang emergency at isang beses na pagbabayad. Hindi ka dapat magkaroon ng mga issue kapag isinaayos mo ang iyong katayuan sa imigrasyon. Kung hindi ka pasigurado, mangyaring makipag-ugnayan sa isang abogado sa imigrasyon bago ka magsumite sa mga programang tulong sa pabahay. Maaari karing maging karapat-dapat para sa isang pagpapaalis o pagbabawal ng utilidad ukol sa katayuan mo sa imigrasyon. At sa huli, Maraming mga makatarungang mga ahensya ng pabahay na nagbibigay ng suporta para sa mga nangungupahan at nagbibigay sila ng suportang ukol sa katayuan sa imigrasyon. Ang mga mapagkakatiwalaang ang ahensya ng pabahay ay hindi dapat magtanong tungkol sa katayuang pang-imigrasyon kapag gumagawa sila. Huwag matakot na humiling ng suporta kung kinakailangan. Mayroong batas sa pabahay na nagbibigay partikular ng proteksyon para sa mga imigranteng nangungupahan sa Illinois. Tinatawag itong Immigrant Tenant Protection Act. Ang batas na ito ay nagkabisa noong Agosto ng 2019. Ayon sa batas na ang mga nagpapaupa ng may lupa ay hindi maaaring magbanta o paalisin ang mga nangungupahan dahil sa kanilang katayuan sa imigrasyon. Pinoprotektahan ng ITPA ang mga nangungupahan sa apat na paraan. Una, ang iyong nagpapaupa ng may lupa ay hindi maaaring magbanta na tawagan ng ICE, nataasan ang iyong renta, palisin ka, o isara ang iyong mga utilidad dahil ginagamit mo ang iyong mga karapatan. Pinoprotektahan ng ITPA ang mga tao ng anumang katayuan sa imigrasyon na kasalukuyang umuupa. Pinoprotektahan din ito ang lahat ng naninirahan kasama ang mga nangungupahan, hindi lamang ang mga taong may pangalan sa kontrata ng paupahan at pinoprotektahan nito ang mga nangungupahan na may kasunduan sa verbal na pag-upa, hindi lamang ang mga nakasulat na kasunduan. Ano ang magagawa mo kung ang iyong Panginoong may lupa ay nagbanta o pinapaalis ka dahil sa iyong katayuan sa imigrasyon? Inirekomenda namin na makipag-ugnayan ka agad sa isang abogado. Maaari kang tumawag sa MALDEF at 312-427-0711. 01. Mayroon silang mga abogado na pamilyar sa mga kaso ng paglabag sa ITPA. Kung nanalo ka ng demanda laban sa nagpapaupa ng may lupa, maaari kang makatanggap ng pera para sa mga pinsala, isang karagdagang $2,000 para sa bawat insidente, at perang pambayad sa iyong abogado. Mangyaring malaman na hindi mo kailangang isiwalat ang iyong katayuan sa imigrasyon upang makapag-ulat ng isang paglabag sa ITPA o makakuha ng legal na suporta. Ang ilang mga tao na hindi imigrante ay maaari pa rin maging biktima ng paglabag sa ITPA. Maaaring akalain ng ilang Panginoong may lupa na ang isang nangungupahan ay hindi dokumentado baday sa mga estereotipo. Ang katotohanan ay hindi lahat ng mga taong may kulay ay mga imigrante. At hindi lahat ng mga imigrante ay walang dokumento. Hindi mo kailangang maging hindi dokumentado upang makatanggap ng proteksyon sa ilalim ng ITPA. Hindi saklaw ng Immigrant Tenant Protection Act ang mga taong nagsusumite para sa bagong tirahan. Saklaw lamang nito ang mga paglabag na naganap sa lugar kung saan nangungupahan ngayon o sa mga nakaraang bahay, hanggat ang paglabag na naganap ay umabot noong Agosto 2019. Hindi nito sakop ang pabahay na pinondohan ng federal na nangangailangan ng mga Panginoong May Lupa upang suriin ang katayuan sa imigrasyon. At hindi nito ipinagbabawal ang nagpapaupa ng may lupa na humiling ng impormasyong kinakailangan para sa mga tseke sa kredito bago umarkila ng isang unit. Dapat alam ng mga nangungupahan na dapat nilang ipagpatuloy ang pagbabayad ng upa hanggang sa lumipat sila. Narito ang listahan ng mga samahan na nagbibigay ng legal na suporta sa pabahay sa mga hindi dokumentado na nangungupahan. Alam namin na kung minsan ang mga legal na tagabigay ay hindi makapagbigay ng legal na suporta sa mga hindi dokumentado kung nakatanggap sila ng mga federal na pondo. Ngunit ito ay isang listahan na nagpatunay na nagbibigay sila ng suporta sa mga hindi dokumentado. Kung mayroon kang anumang mga katanungan o kailangan na karagdagang impormasyon, mangyaring makapag-ugnay sa akin sa flopezbenitez at o tumawag sa 312-376-1766 extension 231. Maaari mo ring puntahan ang aming gabay sa mapagkukunan ng pabahay ng COVID-19 sa link na ito upang makakuha ng higit pang mga pag-update sa patakaran at mapagkukunan ng pabahay. Salamat sa iyong pakikinig.